ayan mga paps, tinatanggal na ni Boss Joel yung ating tail light. Yung original. Ito, replacement. Tanggal na. Ito na yung tail light natin. What's up mga paps? Welcome back sa ating channel, and of course may dumating sa atin na package galing Shopee, and etong sponsor sa atin Ian Chiong na TST Industry. So yung ano kasi nito, yung carton ay nabasa, so kaya nasa labas siya ngayon. And ito naman yung ating signal light na nabili sa Shopee. Ipapalagay natin to soon. So thank you nga pala kay Ian Chiong. Maraming salamat dito sa iyong sponsor na TST Industry. Try natin pailawan kung okay ba yung TST na tail light. Ito. Yes. Try natin yung, so magkaiba siya, meron siyang ganito at saka yung white na ano pang tawag dito, ito, socket. So try natin kung gagana yung ilaw ng taillight. Yun. Handle ng city holder. Hirap. So ganito yung ilaw na pagtatak. Pag mag-stop naman, ilaw ng LED. And yung signal light naman, yun, yun, gumagana. Tapos yung sa kabila, sa kapitbahay, yan. So ganyan yung signal light na. Yung stop light na. Dalawang magkikip. Ganda. Thank you boss Ian sa iyong munting gift ng sponsor. Maraming salamat. Papa-install natin to. Hanap tayo ng shop. Ito naman yung ating signal light sa likod. Sa likod natin lalagay ito. Test natin. Ganito siya. Yun. Signal light to. Sa likod. Day 2. Man, dili lang inibutang ang camera o. Anak nyo, anong external mic para po silang buha. Sticker ha? So, andito tayo ngayon sa RCR Moto Shop.
And kasama natin si RN Biker PH. Yeah. Ha? Sponsor Moto oh. And magpapa-change oil tayo ngayon at magpapalit tayo ng TST na taillight and signal light. So ito yung gagamitin natin na oil na nag-sponsor sa atin yung Bolt On galing kay Mr. Charlie Cabrera. Yan, thank you so much sa sponsor. And of course Ian Chiong sa TST na taillight. And kasama natin si Boss Ruel. Yan, hi. Ito yung bagong shop nila dito sa Tumaga Putik Road. So hindi pa tapos, naayos pa dito sa kabila. Linis pa. Hindi pa itim. Ay, may itim na. So magpapalit tayo ng oil, ng ating fork oil dito. And isasabay na lang sa change oil and fork oil. Ng fork oil and ewan ko anong next, lagay siguro yung oil na Motul. Congratulations nga pala kay Boss Charlie Cabrera, bagong kasal. Si Gogo, Motol. Sponsor, asa sponsor? Nalo kubo-kubo. Motol. So itatry lang natin yung 20W50. Medyo mabigat yan boss, no? Medyo mabigat. Medyo mabigat pero safe naman sa makina. Yun. Kasi makapal. Yun lang, sa takbuhan medyo mabigat siya. So yan mga paps, tinatanggal na ni Boss Ruel yung ating tail light. And andito na yung tail light natin at saka yung signal light. Yan. Tanggal na. So boss, paano yung connection nito? Ito, di ba yung original niya is nasaan na yun? Nasa? Dito. Explain natin sa kanila. So ito yung original. So, Tapos ito yung kulay nito? replacement. Color coding lang kasi halos magkapareho lang yan dito eh. Yung kulay dito. At saka yan. May color coding. Dapat hindi magkabaliktad. Yung dito ata. Eh dyan iba. Oh. Pero ano, always ano talaga, ang ano yan, Pacific niya. yung ano niya, yung ground, ito talagang itim. Yun yung itim. So, ang gawin natin, mamimili lang tayo dito sa dalawa nito kung saan ang tail light at saka ano, Yun yan. Yung at saka sa brake light. Yung ano. Sa brake light, oo. Itong tail light, baka kasi ang tail light nito itong yellow. Ang ano nito itong blue. Kasi sa ano brake. naman siya, direct na siya, di ba? Yung nagawa na siya kusa. Oo. Kasi ano yan, connected sa baterya kasi yan. Okay. So yung iba, pinuputol na lang nila. Ano putol, tapos ano, Tapos, di ba, pag i-on mo yung fog light, yun doon siya mag-on yung Oo. tail light niya tail light. sa ganitong mga klase motor. So magkaiba pala talaga siya. Kaya yung iba, pinuputol nila yung wire. Gawin natin. Pasok na din doon. Ito muna. Kasali na dyan yung signal. Diba? Iba yung signal light. Ito yung signal light. So try natin.
pag dito natin ito ikabit, oh, Tama, pag diretso. oh. Pag wala yan, ganito. oh, ika-cut off niya yung ano, Ah, ilaw pag ipipreno mo. so, Hindi na natin yan gagamitin kasi hindi na. So, ibig sabihin sira to. hindi sira. Yan talagang ano niya, pang kasi resistorage kasi ito, may ano to. Di ba nag-blink din siya, boss? Oh, tapos sabi mag-blink. So, paano yan? Pero hindi try natin kasi baka hindi pa kasi naikabit natin yung signal light, baka doon na magpapagod yung signal light. Ah, yun. May mode pala. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun. Yan yung mode niya pag mag-break. 1, 2, 3, 4, 5. Ayun, nag-listen siya. Signal light. Signal light. Yan yung signal light niya. So, ito yung dalawang linya. So, ilalagyan na lang ang signal light. Patin muna natin kung kasya. Pero kasi hangin. Mabuti na lang, nadalaw ko sa doon. Ikaw na bahala, boss. So yan, tapos na and na-install na yung signal light and yung tail light ng TST Industries. Thank you so much kay Boss Ian Chong sa pag-sponsor, kay Boss Charlie Cabrera, and congratulations. Yeah. Ayos. Thank you, boss. Matik! So ayan mga paps, andito na tayo sa bahay and thank you nga pala sa RCR Moto Shop. Si Boss Roel ang nag-install sa ating TST na sponsor ni Ian Chong Motor Parts. So sa mga gustong bumili at mag-avail nung TST na ating pina-install na tail light, mag-order lang kayo kay Boss Ian Chong, i-like nyo at i-add nyo sa Facebook para direct kayo makapag-order sa kanya, and ilalagay ko sa description yung kanyang Facebook link and yung kanyang contact number. So sa lahat ng mga nanonood and sa mga bago, please don't forget to subscribe, like, and share sa ating YouTube channel, and of course mag-shoutout tayo. Magpapasalamat tayo sa mga supporters natin and sa mga nag-subscribe sa ating channel. And thank you nga pala, and shout out to Moto Flare, and of course shout out to Jaylee. So sabi niya shout out Sambuanga Beat Club, and of course shout out to Aziz Langki. So ayan, shout out sa iyo, and of course shout out to Lams Motovlog, shout out to Z-Lap TV. Sorry hindi ko masyado maano yung kanyang pangalan. And of course shout out to Najir Nudin. And of course shout out to Jeff Motovlog. So taga Sambuanga to siya pero andun siya ngayon sa Cebu. And shout out kay Ian Moto or Ayan Net Moto. So ayan, from Davao. And of course shout out kay Altamar Brown. So ayan lang po, thank you so much sa mga nag-subscribe. And yung mga hindi pa nag-subscribe, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. So that's it mga paps, ride safe everyone, and don't forget to click the bell button icon para lagi tayong ma-notify sa ating mga bagong upload. So ayan, thank you so much, babush!